Marami po ang nagtatanong, sino ba talaga si Santa Claus? Isa ka rin ba sa mga naniniwala sa kanya? Ang katawagang Santa Claus ay mula po sa Old Dutch pronunciation na Sinterklaas na kapag binanggit ay parang Santa Claus. Nakalauna naman ay naging Santa Claus. Now, sino ba itong tinatawag na Sinterklaas o naging Santa Claus sa English? Ang tinatawag po na Santa Claus or Sinterklaas ay walang iba kundi si Saint Nicholas. Sino ba itong si Saint Nicholas? Si Saint Nicholas po ay isang obispo ng Myra Lycia na ngayon ay modern Turkey noong 4th century. Si Saint Nicholas naman ay nagsilbi bilang obispo na ang kanyang mga oras at panahon ay ginugugol niya sa pagtulong sa mga mahirap at mga kapuspalad sa kanyang panahon noon. Tumutulong siya sa mga nangangailangan at namimigay ng mga regalo sa mga bata. Ang kanyang kagustuhan na tumulong sa mga mahihirap ay inspirado din mula sa kanyang mga magulang na isang mayamang negosyante noon. Bilang obispo ng Myra, Saint Nicholas ay naging tanyag sa mga tao dahil sa kanyang paglilibot sa kanyang buong nasasakupang syudad na namimigay ng tulong sa mga kapuspalad at bumibisita sa mga may sakit, especially po ang mga bata. Napaka-espesyal para sa kanyang mga bata dahil binibigyan niya ito ng mga mumunting regalo ng laruan at ng mga candy. Kaya nga po sa panahon ng Kapaskuhan, si Santa Claus ay simbolo ng gift-giving, sharing, smiles, and giving love to all people, lalo na mga nangangailangan. Mas popular siya para sa mga bata na nag-i-enjoy na makatanggap ng regalo mula sa kay Santa Claus. Kaya malamang, alam niyo na po siguro kung sino ang nagkukunwaring Santa Claus na nagbibigay regalo sa mga bata tuwing Pasko. Si Santa Claus ay walang iba kundi si Saint Nicholas na Bishop of Myra Lycia. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang tuwing December 6. Kaya pagdating po sa pamimigay ng regalo, which is isa po sa mga nais ng Diyos na dapat tulungan ang mga kapwa natin na nangangailangan, ay matagal na ang ginagawa ng simbahang Katoliko sa katauhan ni Saint Nicholas. Now, isa pa sa mga naging trending sa mga ginawa ni Saint Nicholas ay dahil itong si Saint Nicholas ay nagbigay sa kay Arius ng isang umaatikabong sapak sa mukha noong Council of Nicaea 325 AD. Ibig sabihin ba nito ay walang modo si Saint Nicholas? No! Dahil si Arius po ay isang early century heretic ng simbahan na nagpapakalat ng pamumosong katuroan na si Kristo ay hindi Diyos. Taliwas po ito sa orthodox doctrine o tunay na doktrina ng simbahan ng mga early Christians na si Kristo ay may isang divine nature ng Ama bilang Diyos. Si Saint Nicholas po ay isa sa mga obispong kasama sa Council of Nicaea noong 325 AD upang kondinahin ang pamumosong aral ni Arius. Siya ay isa sa mga obispong nagpursiging ipagtanggol ang tunay na doktrina ng pagka-Diyos ni Kristo, kasabay ni Saint Alexander at mahigit na 300 pang mga obispo sa Council of Nicaea noong 325 AD. Ang mga tagasunod po ni Arius ay tinatawag na Arians na sila ay nagtuturo na si Kristo ay hindi Diyos. Nawala na po ang Arianismo ngunit ibinangon ang doktrina nito ng mga salpot na sekta ngayon. Una na po dito ang Jehovah Witnesses na naitatag lamang ni Charles Russell noong 1872. Sumunod naman dito ang Iglesia ni Kristo na itinatag naman ni Felix Menalo sa Pilipinas noong 1914. Ang mga sekta pong ito na tatag lamang ng tao ay nagdadala ng doktrina ng mga early century heretic na si Arius na nagtuturo na si Kristo ay hindi Diyos. Kaya malamang kung nabubuhay pa si Saint Nicholas, naku po, hindi lang sapak ang matatanggap ng mga ito. Huwag naman sana. Kaya ibahagi po natin ang kalamang ito sa ating mga kapatid upang malaman nila kung sino talaga ang tunay na katauhan ni Santa Claus na popular sa araw ng Kapaskuhan. Sa ating panahon ngayon, inagaw na ang katauhan ni Saint Nicholas bilang si Santa Claus na moderno. Hindi na nalalaman ng karamihan kung sino talaga ang tunay na tinatawag na Santa Claus na siyang nagsimula ng tradisyon ng pamimigay ng mga mumunting regalo para sa mga kabataang mosmos. Ngunit ang katotohanan, sa likod po ng katauhan ni Santa Claus ay isang katolikong obispo ng simbahang katoliko na si Saint Nicholas. Sana po nakatulong ang video na ito mga ka-curious, at kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi niyo po sa mga kakilala ninyo upang mas lumaganap pa ang katotohanan at ngayong Pasko ay maipalaganap pa ang pag-ibig sa pamamagitan ng pamimigay ng mga mumunting regalo na siyang sinimulan ng obispo si Saint Nicholas. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming salamat. Gagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po natin mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian po. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan, Rodeo et Iglesia. Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa FW sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Tudoro, sa magkaisa. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archiropita. Ito po yung mga lugar ng St. Nilo, San Bartolome, Venerable Madre Sabella de Roses. No? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no? Tagapatangkilik natin na sabaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mr. Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating katikisang 897 at patugunan po natin ang panawagan na ating pong katikisang Catholic Church 1721. To gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mr. Curious Catholic. Bye-bye! God bless. See you in heaven.